Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, magkakasama na naman po tayo sa isang episode ng show ko, na show mo, na show ng bayan. It's good! So ako po ang inyong host, si Sarah Brakinsik. At bibigyan ko lang po kayo ng background para sa ngayon pala makakapanood kung ano nga ba ang It's Good. Ito ay isang cooking show na kung saan makakasama natin dito ang aming mga katrabaho sa industriya. So meron kaming writers, merong mga artista, merong mga cinematographers, kagaya na lang po ng guest natin ngayon na napakahusay at napakaganda, napakanipis na direktor, Miss Antonetta Daune! Hello, Direk! Hey! Hi, Sarah. So, Direk, thank you po. Napaulakan nyo kami. Huwag mo ko tawagin direct. Di naman tayo direct. O sige, wag na. O sige, Tonek. So, ayun, ang unang-una kong tanong, kumusta kayo itong buong taon na, nagkanda loko-loko ang lahat, ang buong mundo? Wait lang! Habang sinasagot ko, sa start na ba ako? Pwede naman. Pwede ka nung ang tawag dyan ay may business ka. Ano pag ginawa namin? Siyempre, bilang sarado nga yung tindahan, lalo nung start nung lockdown. Puro pitching. Puro brainstorming. Ayun, siyempre, nakapag-shoot kami ng 2 seasons ng isang TV show. So, yun yung okay kasi nabigyan naman ng work yung mga tao in the middle of the pandemic. Pero yun yung medyo naging maluwag na. Nagkaroon, pinayagan ng mga shooting. Tapos, nung kinabisi namin ay yung release ng Fangirl ng December. So, madam, anong paandar mo? Wala ka na kasi dito, sumikat to dito sa Pilipinas, yung Sushi Babe. Grabe naman, nandyan pa naman ako nung... Kailan ka umalis? Nung August lang. Ay, inaabutan mo ang Sushi Babe? Day, oo, na-lockdown ako dyan ng 5 months. Hinano ko to, inaral kong gawin kasi nga, favorite ko yung Sushi Babe. Kaso nga lang, sobrang mahal niya, te. Nasa mga 600 pesos. Ang isang, yung isang oil? order, tapos minsan di pa masarap. So, nag-search ako sa YouTube kung paano siya igawin. Tapos napakadali lang naman pala. Meron lang yung mga ingredients lang. Syempre, kailangan mong i-eme. So, ito, yung crab stick, yun yung main ingredient. Pero nakagawa ko pala nito di ba? Tapos lang natin, chop natin. Na maliit. Para Ng pinong-pino, tsare. Ang okay kasi dito sa Sushi Bake, parang in 30 minutes, kaya na, tapos na siya. Hindi siya yung kailangang matagal mo gagawin. So, minsan, kahit na 11:30 or 12 noon ko maisipan, na wala pa kami kakainin, pwede ko siyang gawin agad, tapos may pagkain ako. So, ito na yung crab stick. Tapos, yung cream cheese. Kaya actually, mahal ito dahil sa cream cheese eh. So, isang ganyan, isang bloke. Pag nagluluto ako nito, hindi ko alam yung kung gaano karami. Hinadama ko na lang. Wow. So, lang. Pero ilang cup ng kanin yan? 1 cup. 1 cup lang? Eh, kasi dalawa lang kami ni Dan. Hindi naman kami kahit kung kapit-bahay lang bigyan namin. Ayan. Lagay ko na dito. Ano to? 1/3. 1/3 yun. Tamba. Tapos, ito yung isang kailangan na yung fish roe. Tobiko. Parang beauty product. Ito yung nakakasosyal kasi dati wala ako nito. Tapos meron sa grocery, dito. Din, be, yung pink salmon. Taray, salmon. Mahal naman din. Ito nga, mas malaki nito, 1,000 to eh. Ano ba ito? Mahal nito yung tubiko. So, dapat pag may bisita na lang. Or pag ganito, pag cooking show. Pag cooking show. Tapos bigyan na ng hulog, te. Lagyan natin ng cookie pie. Parang pronounce to. Cupie. Yung Japan mayonnaise. Ito yung Japanese mayo. So, wag yung normal mayonnaise. Dapat yung Japanese mayo. So, lagyan natin. Pero naglalagay ka wasabi? Hindi ito eh. Wala kasi.
Pero masarap. Parang ang goal kasi, so, tapos may sriracha. Tapos ang dami daw nalagay yun. Sarap. So, ang goal, so haluin lang natin. Wow. Parang ang goal, para siyang dapat yung consistency ng potato salad. Pero yan, i-bake mo talaga. Kasi yung iba, di ba, hindi nila binibake. Yeah, ito debate ko. Kasi sayang naman yung binili namin oven. Oven, charay. Ayan. So, parang dapat ganyan lang siya. Hindi siya dapat masyadong maraming Japanese mayo. Paano may pronounce yun? Pie? Hindi ko alam. Tapos habang ginagawa pala natin to, dapat naka-preheat na yung oven. So, piniheat ko na siya kanina habang wala ka. Habang nagme-makeup ka. Grabe naman. Habang naglalagay. Nagising ko lang, te. Hindi ako nag-abala. Susera! Ganito ako pag nag-ikaw like lang. this. Ganyan. Ay, tas be, meron akong paandar. Okay, wait lang. Dali na. So, yan na yung imimix mo sa kanin. Oo. Tapos, mawala ako kanina. Wait lang. So, be, hindi ka naglalagay ng sesame oil? Ay, hindi, mamaya. Wait lang. Ito, gagawin ko. Dali lang. Pwede step by step. Yung feeling ko, hindi na tayo nakaalis sa crab sticks pa din. Tsare. Okay. Gagawin natin yung Japanese rice na mix. So, ang ginagamit mo, Japanese rice talaga. Yes. Pero dato puti yung Hindi. suka. Tsare. Oo, yun. O di yun. Di may vinegar tayo. Tapos lagyan natin ng sugar. Taray, sugar. Yun, lagyan natin asukal. Sabihin ng mga direct magsulat ka na lang po. Tsare. So, haluin natin. Ganyan. Okay, tapos, yung Japanese rice kanina. Japanese rice na ha. Huwag mo yung NFA rice. Na 1 cup. Na 1 cup. Magkwento ka na lang, direct. Paano ka nagsimula? Paano ako nagsimula? Nagsimula ako... Script con, di ba? Simula akong Direct script Joyce. con. Nag-start ako as parang production assistant sa isang commercial production house. Parang ang kinukuha nila, producer. Kaso nga, hindi naman ako producer. Sabi ko, gusto ko po maging director. So, kung ano na lang po yung stepping stone para maging director, doon yung po ako ilagay. So, ginawa nila akong PA, na parang trainee as a director. Tapos, binigay ko sa kanila yung reel ko. Tapos, nagustuhan nila, binigyan nila ako ng isang commercial. Wala akong kaalam po paano gumawa ng commercial. Kung paano lang tayo mag-shoot sa UP, ganun lang ako, te. Nagpunta ako sa TVC na na meeting. Nakachinelas ako, te. Tapos natanong nila, nasa po yung director? Ayaw ko po. Kasi naka-t-shirt lang ako. Yung parang kung paano tayo sa UP na parang ano-ano. Wala talaga akong alam. Tapos, buti na lang nadadaan na lang sa nadadaan sa Charm sa Chika. Tapos nung nag-shoot, hindi ko rin alam na parang kapag nag-shoot ng commercial, everyday pinapakita sa kliyente. Ahensya. Oo. Shoot ako ng shoot. Tapos, okay, action, cut. Tapos, sige, isa pa, ganun. Tapos nagtataka yung ahensya, bakit walang dumadating ng mga sa kanila. Yung pala dapat. Mga material. Hindi ko alam, te. Nga naman nagsabi. Pero wala ka bang, di ba dapat may katabi kang producer? Hindi nga ako tumatabi Para sa producer. siya yung nag-update dun sa ahensya. Hindi ako tumabi sa producer, te. Anyway, nilagyan ko muna ng cooking oil kung ilalim. Okay. Tapos yun, habang nangyayari yun, nakuha ko yung number ni Direct Joyce Bernal. Kasi sobrang fan ako ng Don't Give Up on Us, ng Tilneros, yung mga Juday Piolo ni Direct Joyce. So sabi ko sa kanya, kapag meron ka pong opening sa team mo, pwede po ako dyan. Nung nagdidirect na ako sa commercials, nag-message siya na Tonet, meron akong opening as a script ko. Hindi ko alam kung ano yung script ko. Umuuna lang ako, sabi niya, pwede ka ba? Nasa commercials nga ako nun. Tapos sinabi ko na lang doon sa boss ko na alis na ako. Nagpaalam naman ako na maayos. Kasi sinabi ko naman talaga sa start na pelikula talaga yung first love ko. Pero gusto ko rin mag-direct. So, anything to make me a director, igo-go ko. Tapos yun, naiintindihan niya, sabi niya sa akin,
Okay lang yan. Ganun talaga pag first love, binabalikan. Sabi? Sabi, may pa ganon. Yung first na pelikula dapat, actually, ano yun eh? Sharon. Aga Sharon yun eh. Tapos The Shelf, yung project. So parang lungkot na lungkot ako kasi lumipat nga ako. Tapos yung first project, Shelf agad eh. So wala agad ako work. Walang pera. Oo, wala agad pera. Tapos, finally, nagkaroon ulit ng isang project si Direk Joyce. Yun na yung kay Piolo tsaka Regine. Yung paano kita ibigin. Yun nandun si Eugene Domingo. Siyempre, di nyo napanood kasi kami lang natin nakapanood yung shika. So, itong furikake, ay pampasarap daw. So, lalagyan natin dito. Nagpabura natin. Hindi ko alam kung gaano karami dapat, pero ganyan ako karami maglagay ng furikake. Kasi nga pampasarap daw. So, ang trick sa masarap na na sushi bake ay dapat mas madami yung mas madami yung crab mixture natin kaysa sa kanin. Tapos direct, i-segue mo na. So, script call, tapos nag-short film ka muna ulit. Habang nasa UP ako, nag-short film na ako. So, tapos, parang prinomise ko sa sarili ko na kahit graduate na ako, gagawa ko ng mga short film. So, yun, nakagawa pa ako ng mga short film habang nag-script ko na ko. Yung mga short film na yun, yung mga nag-travel sa ibang festival sa labas ng bansa. Tapos, ang first mo, yung 6 degrees. Wait lang, papakita ko to. So, yan madami yung Yeah. Isang tub pala yung 1 cup. Yeah, isang cup yung 1 cup. Anyway, lalagay ko na dito. So, yung oven natin for 20 minutes. Actually, Ilang hindi naman 20 kasi medyo okay na to eh. Anong temperature ng oven? 175. Actually, inaano ko lang kasi hindi ko alam, hindi ako marunong mag-bake. So, basta maluluto yan. Huwag kayong Tapos ilan? 30 minutes? 20? 20. Pero minsan kapag gutom na ako, 10 minutes na lang. So, may masishare ka na memorable experience? Yung most memorable experience mo sa set? Siguro yung isang Dumating ka ba sa point na ayoko na? Ay, lagi lagi. Especially sa 6 degrees. Si Nanay Lilia, meron na siyang sariling way ng pag-arte kasi nga, di ba, siya, mga multo siya lagi or aswang siya lagi sa mga horror films. So, meron na siyang sariling way kung paano umarte. At hindi yun yung tamang way na kung paano ko gusto niya artehin yung documentary. So, parang umabot pa ako ng second day or third day bago ko naisip kung paano siya mapupush na maging natural pa rin. Kasi di ba ang trick naman sa para maging successful ang isang documentary, dapat mukha siyang documentary. So, ang gagawin ko, Nanay Lilia, anong kinain mo kagabi ng dinner mo, tapos magkukwento siya. Ano pong nangyari kaninang umaga bago kayo pumunta sa set, tapos kukwento siya. Tapos kapag nakikita kong medyo sanay na siya sa camera, natural na siya, tsaka ako itatanong yung nasa script na, Nanay Lilia, ano po yung mga posters na to? Tapos tsaka niya, parang feeling ko, muscle memory, sa kanya ko kwento ko ano yung mga nasa posters na natural na. So, direct, after nung pinagdaanan mo ng bongga, dun sa second film mo, medyo okay na ba yung experience mo? Bawat pelikula may problema, pero iba't ibang problema lang. Minsan budget, yung 6 degrees bukod dun sa acting, budget talaga. Nangutang pa ako ng 400,000 para dun sa Grabe, imagine noon nakakagawa pa tayo ng 1 million. Huwag na natin gagawin ulit parang mali. Ngayon sa protocol pa lang, siguro, hindi pa ako marunong umano nun. Parang sa akin, kung ano yung nasa script, indulge. Parang gano'n. Lahat ng shot na gusto ko, gagawin ko. Kasi yun yung naisip ko eh. Hindi ko pa naiisip nun na pagdating sa editing, dapat pag nagdidirect ka, nakikita mo na rin paano mo siya ine-edit. Grabe, yung nakalimutan talaga ng, ewan ko, pero sa Pilipinas lang naman ito nangyayari na, Truly. Na storytellers din ang mga tao sa post. Tama. Sila yung last chance mo para mag-edit. Sila yung mukha ng pelikula. Truly. Diba, parang yung script, siya yung skeleton, yung principal photography, siya yung muscle, siya yung laman, siya yung ugat.
Pero yung final na mukha, yung balat ng pelikula, post. Ako, favorite ko talaga yung editing. Feeling ko kasi si Direk Joyce kasi editor siya bago siya naging director. So, nakita ko yung process niya sa editing. Sobrang tagal ni Direk Joyce mag-edit. As in, parang ginagawa na niyang bahay talaga yung editing. Kaya feeling ko na love ko rin ng ganun yung editing. Kasi nakikita ko, based from the shoot, na sobrang pwede mo talagang mabago yung pelikula sa editing. So habang ayaw mo bang tikman, Ay, sige para naman. makita namin Kasi sa itsura mo mainit kung, kami. Pero sige. kung successful ba. Meron tayong season seaweed. Hindi ko talaga kaya yung... Ano? Happy ka? Happy naman. Wala ka nakalimutang ingredients. Parang wala namang fair. So ganyan talaga yung lasa na in-expect. Hindi, usually, kapag may budget, or kapag in season, after ng furikake, nilalagay ako ng mangga. Fresh mango. Pero bilang wala, okay lang. Huwag naman maghanap ng wala kung ano lang yung meron. Hindi, direct, eto na. Bilang tapos ka na, may gusto ka bang i-promote? Fangirl is still showing at ktx.ph and i1TV and IPTV. So, pwede nyo pa siya mapanood worldwide. Pwede ko siyang mapanood. Oo, te! Ang tagal na. Saan? Charing. Turo mo ko. i1TV or ktx.ph. Ayun, tapos yung podcast ko with Juan Miguel Severo, nasa Spotify, ang walang kwentang podcast. Ayun na. Yay! Maraming salamat po sa lahat ng subscribers namin and of course sa lahat ng mga nanonood. So please don't forget to like and subscribe to TBA Studios official YouTube channel. Magkita-kita po tayo ulit sa susunod na season ng It's Good! So, It's Good would like to thank Dizon Farms. Maraming salamat po sa suporta. Hi, I'm Tanata Daone and thank you for watching our episode of Eats Good. And please don't forget to like and subscribe the YouTube channel of TBA Studios.